Nag-love shout out sa iyo kapatid na Joby Atienza. Ganon din sa iyo kapatid na Bundal Iqbal. Isang mapagpalang hapon po sa inyo mga kapatid. Maraming salamat po sa pagbisita sa akin uli. Maraming salamat mga kapatid. Isang mapagpalang hapon sa ating mga kapatid, sa atin lahat. Kumusta ang ating mga buhay-buhay? Mga kapatid, kumusta? Maraming salamat sa patamsak sa akin. Hello mga kapatid. Sabi ni kapatid na Bundal Iqbal. Kumusta? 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 Wala nang ibang sinabi, kumusta? Skip naman ito. Skip. Gilab shout out sa 1 million in the house at saka sa tatlo na patulsok sa akin munting bahay. Maraming salamat po sa mga patulsok nyo sa akin bahay. Mga kapatid, ano naman itong book na to? Ayusin natin. Diba? Naayos na. Dali lang yan. Wala. Ayusin natin. Sarap. Maraming salamat kapatid na Bundal Iqbal. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo mo sa akin kapatid. Maraming salamat kapatid na Bundal Iqbal. Nawala ka kahapon. Ang dami-daming tao natin kahapon. Na sayang, dapat nadikitan ka ng nadikitan nila. Dami kahapon na tao kapatid na Bundal Iqbal. Salamat kapatid na Bundal. Maraming salamat. Bagong gupit lang. Ganun ba? Sayang kahapon, dami-daming tao. Nadikitan ka sa nadikitan. Nakarami nga sila kahapon dito eh. Ayan, baka di mo pa kadikitan niyan kapatid na Bundal Iqbal. Ayan si Amaris TV. Kapare mo rin yan na taga dyan sa ibang lugar. Legit yan kapatid. Magbabalik sa iyo. Sure yan. Ayan na binaba ni Ron vlog. Baka di mo pa kadikitan yan. Daming tao kahapon kapatid na Bundal. Sayang. Si Rainer nga nakagraduate si Rainer ng 900. Kunti na lang makakagraduate na siya ng 1K. Sabi ko na nawala ka ako si kapatid.
Ayan ang mga binababa ko na yan kapatid, yung mga nagpalipad sa akin yan. Ako nagbaba niyan, ayan kay Amaris TV na yan. Ang binababa ko dito kapatid na Bundalikbal sina, ayan si Amaris TV, kahapon yan. Tapos si Juby Caballero, kahapon din yun nagpalipad. Si Rainer, si Dito Sister, si Tatay Diboy, si yung 29 Channel. Ayun mga nagpapalipad sa akin kapatid, ibinababa ko po, bawat live ko po, mapa silent ko man or mapa live, binababa ko po bahay nila. Tapos, halimbawa, pag nagpalipad sila ngayon, ngayon din po, piniplay ko yung bahay nila hanggang matapos ang aking live. Yun pang ginagawa ko sa kanila pag binababa ko mga bahay nila. Silent man or live, binababa ko bahay nila. Na didikitan ko po kapatid. Mas oklag ako basta masaya ako at kwentuhan lang. Yun ba kapatid? Salamat kapatid. Salamat kapatid na Bundal Iqbal. Nasa Pinas ka ba ngayon o nasa ibang bansa ka kapatid? Kasi 'di ba sabi mo marunong ka lang magsalita ng Tagalog. Hindi ka naman talaga totally Pinay. Buti kapatid nakakaintindi ka ng Tagalog. Kapatid na Bundal. Mag-live shoutout nga pala sa iyo, at sure masaya ako, kilala ko kita, kilala kita, ito lang. Maraming salamat kapatid na Bundal. Mag-live shoutout nga pala sa iyo, Ma'am Mila Price, isang mapagpalang hapon po ma'am. Ingat po lagi diyan sa trabaho mo, diyan sa bansa na nandiyan ka sa Switzerland. Ingat po lagi Ma'am Mila Price. Alam ko po nakikinig ka. Shoutout po sa iyo Ma'am Mila Price. Maraming salamat ha kapatid na Bundal Iqbal. Taga saan ka kapatid na Bundal Iqbal? Yung lugar mo talaga, yung bansa mo. Ayun mga kapatid na Bundal Iqbal, baka di mo pa yan sila mga kadikitan. Pwede mo silang bisitahin ang bahay nila. Sure na babalik ang kanyang kapatid na Bundal. Mga legit yan, mababait yan ng mga taong yan. Ah, taga kuwang ka. Alam mo mababait ang taga lugar dyan. Yung mga yan taga dyan sa lugar mo kapatid na Bundal Iqbal. Dyan sa bansa nyo. Alam mo kung bakit nasasabi ko kapatid na Bundal Iqbal na mababait. Dati kasi yung sa luma kong FB, puro karamihan mga kaibigan ko mga taga dyan sa lugar nyo. At saka dati may pinanonood ako dyan kapatid na Bundal Iqbal na vlogger. Yung si yung minsan na napapanood ko nga yung sa indie film. Lalaki siya. Minsan napapanood ko siya sa mga indie film. Sino na ba yun? Basta yun na yun. Oo.
Opo, dati nanonood ako ng may vlogger diyan dati, isa yung wala pa ako dito sa mundo ng YT. Pinanonood ko kadalasan yung vlog niya, taga Indonesia din. Lalaki siyang vlogger. Sayang-saya ako dati sa mga vlog niya kasi nakakatuwa, tapos puro kain, tapos umaani sila na yung parang lansones, tapos nanghuhuli ng isda, ng mga tilapia. Tuntua ako dati sa mga vlog niya eh. Kaya alam ko mababait ang mga taga dyan sa lugar niyo, sa inyo, at saka yung dating luma kong FB. Puro mga kaibigan ko mga taga dyan sa inyo, sa Indonesia. Nagwo-work ka dyan sa lugar nyo, dyan sa Saudi ngayon, kapatid na bundal. O dyan ka na nakatira sa Saudi ngayon. Oo, alam ko mababait ang mga taga dyan sa inyo, kapatid na bundal. Sure ko yan, mababait. Nag-love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat po mga kapatid. Wala pa mga bagong bisita. Nasaan na kayo? Pasok na. Ilang years ka na dyan kapatid na Bundal Iqbal sa Saudi? Mag-live shout out sa iyo kapatid na Bublu. Bublu, isang mapagpalang hapon sa iyo kapatid. Maraming salamat. Meron ka na pong moderator kapatid. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay para makipagkaibigan po dyan. Nandyan po si kapatid na Bundal Iqbal. At ayan pong mga ibinaba kong pong bahay. Pwede pong bisitahin. Mga legit po yan kapatid. Sure na babalikan ka po niyan. Ako na po mismo sa iyo ang nagsasabi na mga legit po yan na magbabalik po sa iyo kapatid. Maraming salamat sa patangsak mo sa akin, munting bahay kapatid. Sige, salamat kapatid na Bundal Iqbal ha. Ingat ka lagi kapatid. Ingat lagi dyan kapatid na Bundal Iqbal. Maraming salamat. Joseph Estrada, mega love shout out. Kumusta po? Okay lang ako kapatid na Joseph. Maraming salamat. So 130 vlog, mega love shout out sa iyo kapatid. Baba na po kayo ng mga bahay nyo kapatid para mabisita nyo po ang bawat isa. Nandiyan po si kapatid na Bundal, kapatid na Joseph. Nandito na rin po si kapatid na sa 130. Bata pa rin pala bahay nito ni kapatid na Bublo. Kapatid na Bublo ha, bibigyan po kita ng isa ha. Ako na trabaho sa Saudi pero minsan uwi din. Ganun ba kapatid na Bundal Iqbal? Papanoorin ko lang muna to kapatid na Bublong bahay mo ha. 2 minutes lang naman to. Tatapusin ko na to ha. Ayan, bahay mo. Guys, ayan po mga nakababa kong bahay dyan. Baka din nyo pa po kaibigan ha. Pwede nyo pong bisitahin ang kanilang bahay. Sure naman po yan mga kapatid na magbabalik sa inyo.
Mega love shout out sa 3 million in the house at saka sa apat na patulsok, hindi apat na po. Apat na patulsok sa aking munting bahay. Ganda man ng mga bulaklak na to. Mega love shout out. Oy, kumusta kapatid na Mark? Mega love shout out sa iyo kapatid na Mark. Mark Anthony, mega love shout out sa iyo kapatid. Kumusta sa iyo kapatid? Maraming salamat sa pagpasok mo muli sa aking munting bahay. Maraming salamat. Baba ka kapatid ng bahay mo para mabisita ka ng ating mga kaibigan, kapatid na Mark Anthony. Matagal simula bata ako, mga 17 years. Ganun ba kapatid na Bundal Iqbal? Okay lang po, host. Hindi ka pa Moni kapatid na Mark? Malaki na bahay mo, sobrang na rin laki ng bahay mo. Ay, oo nga pala kasi may inaasikaso ka nga pala kapatid. Kumusta nga pala kapatid? Ganda naman ng mga bulaklak na to kapatid na Bublo. Ano bang matawag dito sa mga bulaklak na to? Parang dahon-dahon na kulay pula. Kapatid na Bublo ha, ito na ha. Ididikot ko yun sa iyo ha, ayan. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas kapatid ha. Dikit kalimbang lang ako kapatid sa iyo Bublo. Yan ha, nakita mo na kapatid ha, ayan. Mega love shout out sa 3 million in the house. Kadarating ko pa lang, host, galing po ako sa... ganun ba kapatid? O nga eh, kaso nga lang, wag na natin pag-usapan dito kasi alam mo na. Pasensyahan mo na lang kasi wala eh. Talagang ang nasa isip ko kapatid na Mark eh, kung sino yung mga kapwa mo ka lugar, kapwa mo ka barangay, kapwa mo ka munisipyo at kapwa mo ka probinsya, yun din lang malamang ang makakatulong sa atin. Di ba? Tulad na yung sinabi mo, ikinuwento mo sa akin na yung sabi niya. Ano na? Nagbaba po ng bahay si kapatid na Bundal Iqbal, baka din nyo pa po kaibigan mga kapatid. Pwede nyo pong bisitahin ang kanyang bahay. Mabait po yan si kapatid na Bundal Iqbal. Sure na sure po na babalikan po kayo niyan. Napakabait, napaka-legit. Yung gaganda rin ng mga bulaklak na to ah. Oo kapatid na Mark. Salamat. Ang gaganda kapatid na Bundal Iqbal din ang mga bulaklak. Parang yung kay Bublo. Ang gaganda. Dan to you Bublo. Kapatid na Bublo. Dan na daw po sa iyo si kapatid na 130 vlog. Kapatid na Bundal oh. Tingnan mo ang gaganda oh. Gaganda rin ang mga bulaklak. Parang yung kay Bublo. Gaganda. Magtatamsak na lang ako kapatid na Bundal ha. Kasi nakadikit na rin to sa iyo. Gaganda rin oh. Nasa flower shop ka siguro nagtatrabaho kapatid na Bundal. Kukulay. Nagbaba po ng bahay si kapatid na 130. Baka din nyo pa po kaibigan. Guys, may mga binaba po akong bahay dyan. Baka din nyo pa po kaibigan. Nandyan po si mega love shoutout sa iyo, Mami Shark. Isang mapagpalang hapon po sa iyo, Mami Shark. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Hindi po sa gilid lang po ng bahay. Gilid lang ng bahay, yun ang gaganda. Sobra. Kakamangha yung mga bulaklak na yun ha. Tamsak dan host, maraming salamat. Guys, may mga binaba po akong bahay dyan. Nandyan po si kapatid na Inyagi, kapatid na Dijin Channel. Ganon din po si Rainy Rio. At si Tuning TV, nandyan din po. Tapos si kapatid na Amaris TV. Baka gusto nyo po mga kapatid, bisitahin ang bahay nila. Sure po yun ang mga magbabalik po sa inyo. Naniniguro po ako sa inyo na babalikan po kayo nyan. Kasi mga member ko po sila. Sila po yung mga nagpalipad po sa akin. Hindi po nagpalipad po ha. Ang ibig sabihin ko po ay nagpalipad po sila sa akin. At sure ko pong magbabalik sa inyo kasi mga matatagal ko na po silang kasama dito sa akin live, sa ibang live. At saka halos magkakapalitan na rin kami ng mga muka. At saka sure ko po yan sa iyo na
Sure ko po yan sa inyo na babalikan po talaga kayo yan. Ng mga tao yan na ibinaba ko po yan. Opo kapatid na mami, baba mo po bahay mo kapatid. Pwede po. Sige po ma'am, baba nyo po. At mabisita ko rin po. Baka may ibibigay pa po ako sa inyong ayuda para mabigyan ko pa rin po kayo ma'am. Where's the isa? Mega love shout out sa 4 million in the house. Ano, marek ang buruhon. Ano ka? Ilig din eh. Para din tayo. Marek ang buruhon. Ano oh? Bundal Iqbal channel, dana daw po sa iyo kapatid na Bundal, si kapatid na Mark Anthony Bungaw. Baba mo kapatid bahay mo, kapatid na Mark. Kaya ngayon ko lang kapatid na Mark na re-realize na kung hindi mo talaga kalugar, kamunisipyo or kaprobinsya, simula na yung sinabi mo sa akin yung kahapon, yung ko naisip na iba rin talaga yung sarili mong kalugar, no? Kasi bukas sa puso, bukas sa isip, bukas sa loob. Hindi ba, no, kapatid na Mark? Parang binigyan mo ako ng lesson kahapon na tama nga naman na bakit di rin natin siya masisi, hayaan na natin. Kung tutuusin, matagal ko na talaga siyang kilala. Almost magwa 1 year na rin. Ngayon April, 1 year na kami magkakakilala. Dan na po sa iyo 130 vlog. Mega love shout out daw po, sabi ni kapatid na Bundal Iqbal. Dan na rin po sa iyo kapatid na Bundal, si kapatid na Mark Anthony Bungaw. Baka display. Wala din ako dito. Dan to you Bundal Iqbal, sabi ni kapatid na 130 vlog. Kapatid na Bundal Iqbal, dan na po sa iyo si kapatid na 130 vlog. Oo nga kapatid na Mark, pagpapalain din at saka pasaan at pasaan ay makakaraos din yun si baby boy. Mega live shoutout sa iyo kapatid na ano babasa rito. Xtian Ramalib. Mega live shoutout po sa iyo. Meron ka na pong moderator kapatid, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Salamat daw po kapatid na Mark, sabi ni kapatid na Bundal Iqbal. Yan, makakaraos din yun si baby boy at sa awa ni Lord ay gagaling at gagaling din yun. Walang imposible sa kanya kapatid na Mark. Siya lang ang tanging sandigan sa lahat ng oras. Ako po yun baby boy kay Ma'am Lorna. Ay, oo nga. Baba mo baby boy. Ibahay mo. Mga kapatid ito, batang bata po to. Napakabibo po ng batang to at saka may potential po. Kasi pinanood ko po yung dalawa niyang palabas. Magaling po, bata pa po, mas magaling pa sa akin magsalita. Mas magaling pa po sa akin mag-vlog. Napakagaling po niyan. Magaling gumawa ng content niya at saka ng vlog niya po, mahusay. Batang-bata pa po, may potential na talaga. Aasenso sa mundo ng YT. Daig pa nga po ako eh. Galing magpaliwanag.
Baby boy ha, bibigyan pa kita. Baby, di ba binigyan kita doon dati ng dalawa, baby boy? Doon kay Juan, kay sino na nga yun? Kay Ma'am Lorna, di ba? Binigyan kita doon. Bibigyan pa kita ha, uli. Panoorin ko muna lang saglit ha, ang iyong bahay ha. Panoorin ko lang muna, baby boy ha. Oo, bibigyan pa kita uli. Ito, oh. Ako pa rin to. Malaki-laki na rin, oh. 'Di ba? Lumaki-laki rin yung bahay mo. Kahit nalalagasan, sige lang ng sige. Kasi may potential ka. Aasenso ka rito. Baka mas umasenso ka pa sa akin. Baka mas gumaling ka pa sa akin. Yan, 3 days ago lang, oh. Malaki agad ang views mo. Kasi baka din nyo pa po kadikitan to ha. Na bata po to. At may potential rin po na maging ganap na vlogger. Magaling po. Bisitahin nyo po bahay niya. Matutuwa po kayo at higit sa lahat basta mahusay. Nangisda lang po ako ha, pero yung ibang video ko lumalaki agad talaga ang views. Oo, kasi may nanonood. Baby boy, may nanonood kasi sa bahay mo. Yung mga napadaan, imbis umalis, hindi na alis agad. Sinisilip muna yung bahay mo tapos nanonood. Kasi maganda nga eh. Bundal Iqbal channel, wala pong ano man, sabi ni kapatid na Mark. Bisitahin mo kapatid na Mark, bahay nito ni Sian Ramliv. Maganda, magaling na bata kapatid. Bata kasi to kapatid na Mark, pero naka-open ang comment section niya. No, mga comment nga sa'yo baby boy, oh, magagandang feedback sa'yo. Panoorin ko lang muna baby boy ha. Kahit mga 3 minutes. Sabi ni kapatid na Mark Anthony, so 130 vlog dan to you. Na rin comment ko, wala naman restriction ako, iwan ko kung bakit. Ganun pero mas ok yun. Sabi ni kapatid na Mark. Ni kapatid na Mark. Oo nga, ni kapatid na magkahalo yung binasa ko ha. So 130 vlog. Dan to you na rin. Po, abay pagka-sweet naman sabi ni kapatid na Mark. Sabi naman ni kapatid na Sixtian Ramliv, ok lang po yan. Kay YT na open ang comment ko, wala naman restriction ako, ewan ko kung bakit ganun, pero mas ok yun, sabi ni baby boy. Okay. Mami Shark, nagbaba po ng bahay, ano? Okay ito. Oo, okay. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Mami Shark. Bahay mo po, ninja ni Mark. Kapatid na Mark, bahay mo. Baby boy, basta alam ko binigyan kita dalawa dati. Ito bibigyan pa kita. Dalawa na uli. Tinignan ko kasi patong isa. Sir Ricky, yan po bahay ko. Sana lablabin mo. Opo. Ito, kapatid na. Baby boy ha. Dalawa ibibigay ko sa iyo. Ayan. Nakita mo ha. Ayan. Sasabayin ko na ha. Kaysa wala akong comment, diba? Tama. Mega love shout out sa iyo. Ano ba pakakabasa nito? Maha. Basta yun na yun. Madjo hair. Basta yun na. Meron ka na pong moderator kapatid na Maji. Basta yun na yun. Madjo. Kakabulol. Yay, 310 na ako. Oo. Bibigyan kita baby boy dalawa ito ha. Ayan o, ayan o. Ayan. Binigyan kita ng una dalawa Alam ko binigyan din kita Nasa itong unang kung kasi nasa 4 minutes na ako baby boy ha. Didikit ko na sa iyo ha. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Dikit ka lang bang na lang ako ha. Yan. Pakita ko pala sa iyo baka sabihin mo hindi. Ayan ha. Nakita ko naman. Ito yung una.
Tapos yung pangalawa, ito naman ha. Para akong suso, bagal ko. Kapatid na Madyo, meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Sandali lang po, Mami Shark ha. At nandito pa po ako kay Baby Boy kasi. Ano po gamit nyo pang LS phone or laptop? Ang gamit ko po ay cellphone lang. Ito po ay bigay din lang sa akin ng kapwa natin. Alam mo na, ng kapwa natin nandito sa mundo ng YT. Kasi po yung dati ko ay maliit lang siya, pinagtsatsagaan ko po kasi naghang na siya, nag-diferensya na, nag-retired na. Kaya naawa po yung isa natin na kapwa natin vlogger, binigyan po ako. Pinadala po to sa akin ng last September. Kaya yan po. Pero nagdi-diferensya na rin kasi bali gamit niya na rin to. Pero okay lang, nagagamit ko pa po. Baka sakasakaling malay nyo, may mag-donate. Or may magpalipad naman sa akin ngayon. Baka may gustong magpalipad mga kapatid. Baby boy, ito ha. Ito ha, ididikit ko na to sa iyo ha. Ayan ha. Pangalawa ko tong bigay sa iyo, 4 na pala kasama ang main ko, baby boy. Ha, kasama na ang main ko ha. Oo, kasi dito ko binabasa sa pinaka main ko. Kasi diyan ako din naglalagay ng moderator ko sa main ko, kung itong monitor kung saan niya ako nakikita. Diyan na rin ako naglalagay. Kasi itong mga CP naman to na ginagamit ko, hindi akin, kanila, nandito sa katabi ko. Sa kanila. Bakante lang kaya nagagamit ko. Bibisitahin na kita kapatid na, sabi ni kapatid na Mark Anthony, Bundal Iqbal Channel and 130 Vlog. Pa-watch na lang po muna, salamat, sabi ni kapatid na Mark. Bibisitahin ko muna ang bahay ni kapatid na Mami Shark. Agoy, kala ko kung sino, ikaw pala to. Mami Shark, so 130 vlog, galing na ako sa bahay mo host, sabi ni kapatid na Mami Shark. Mami Shark, nandito na ako ha, sa iyo ha, ayan, kala ko kung sino. Ikaw pala kapatid. Oh. Nandito ako ha, ayan. Lagyan nyo ng toyo, tapos lagyan nyo ng masarap niya, may asukal pa. Dan toyo ninja ni Mark Bunggaw. Dan na daw po sa iyo kapatid na Mark. Bahay mo po, Mami Shark, sabi ni kapatid na sa 130. Kapatid na sa 130, baba mo bahay mo. Yang ginagamit ko host kasi dami ko lagas kasi. Okay. Tama rin naman yan. Pagpa-update ka, Mami Shark, ng bahay mo. Sus, parang ang asim. Kain tayo mangga. Merienda mangga mga kapatid. Mahim nga. Mahim. Pangit na nga mukha ko. Lalong pumangit. Mahim. Mami Shark, ito na po ha. Matatapos na po. Ididikit ko na po sa iyo, mama. Mega love shout out sa iyo kapatid na
Deliberation, isang mapagpalang hapon po sa iyo kapatid. Ito po kapatid na Mami Serka. Nagbaba po ng bahay si Mami Shark. Ganun din po si kapatid na Deliberation. Maraming salamat Madju sa iyong paharang. Maraming salamat. Nabubulol ako sa pangalan mo kapatid. Alam ko doon to kay kapatid na Kwan, kay kapatid na Christopher Molon. Doon ko to nakasama kanina. Inunahan ko na po yung mga nalapag dyan. Bahala na po kung magsukli. Maraming salamat po. Magbabalik po yung kapatid kung nadikitan mo po si kapatid na Rainy Rio, si Tuning TV, si Digin Channel, si Inyage, tapos si Amaris TV. Kung nadikitan mo po yun kapatid, ako na po sa iyo ang nagagarantiya. Babalikan ka po nung kapatid. Sure na sure ko po yan sa iyo kapatid na Madju Hair. Nababalikan ka po. Maraming salamat kapatid na Bundal. Ako na po sa iyo ang nagsasabi po kapatid, nababalikan kanila. Kung mga nadikitan mo po yung mga nalapag ko dyan, ako po naglapag noon yung mga nasa una. Done to you, Mami Shark, sabi ni kapatid na Swan 30. Baby boy, done na po si Kuya Mark, support ka po namin sa mga next vlog mo pa. Oo nga kapatid na Mark eh. May kuwang kasi, may potential kasi si Ramlib. May potential, magaling kasi magsalita at saka mahusay gumawa. Kahit nga ako napabilib niya eh, nang binisita ko yung bahay niya, nakasama ko yan doon kay host Lorna. Mega love shout out sa 5 million in the house at saka sa 8 patulsok. Baka may gusto magpalipad, pwede rin. Ang akin ibabalik po sa inyo mga kapatid, pag nagpalipad po kayo ay ilalapag ko po bahay nyo, mag live man ako or mag silent LS po ako, ilalapag ko bahay nyo. At ngayon din po ura-urada ipi-play ko po ang bahay nyo hanggang matapos po ang aking live. Kulang pa kasi para sa pin. Hindi ko pa naabot yung para doon sa kuwang ko. Next na ko kay Mami Shark, sabi ni kapatid na Mark Anthony. Sabi ni kapatid na Bublu, Madju Hair, dikit na daw po siya sa'yo kapatid na Madju. Mega love shout out sa 2 million in the house at saka sa 8 patulsok sa akin munting bahay. Bublu, Dan, wait, balikan ko ang iba, sabi ni kapatid na siya ni Ramlib, ni Baby Boy. Baby Boy, Ramlib, dikitan mo yung binaba ko dyan si Rainy Rio. Bibigyan kanya ng mga 4. Ganon din si Tuning TV, Baby Boy. Dikitan mo sila. Tapos ilagay mo lang yung pangalan ko sa huli ha. At sure ko yan sa'yo Baby Boy na didikitan kanyan. Lalo na kasi Tuning TV. Pwede ka mabigyan niya ng mga 10. Oo nga kapatid na Baby Blue eh. Napabilib nga ako eh. Batang bata pa marunong na. May potential nga. Mas gagaling pa siguro kaysa sa atin. Sa tingin ko, pag tumagal-tagal tong batang to, gagaling to kaysa sa atin mga kapatid.
Muna ba? Hmm? Muna. Aba, asim. Asim-asim eh. Mas galing na ako sa kay deliberation. Kapatid na deliberation, dana daw po sa iyo si kapatid na Mami Shark. Baka naman kapatid, tulungan na lang po tayo mga kapatid para sabay-sabay po tayong umangat, sabay-sabay po tayong makarating din sa dulo. At maging be legit lang po tayo ha mga kapatid ha. Nasaan na ba ako? Ba't ako napunta rito? Repira pa naman ng bahay nito ni... Mami Shark, done to you na po sa birthday. Greetings mo po sa husband mo. Sabi ni kapatid na ninja ni Mark. Out po muna po ako. Salamat po ng marami. Bye po. Maraming salamat din kapatid na Bublo. Maraming salamat. Bulong kita. Pabata po kayo. Yan mga kapatid, baka di nyo pa po kadikitan yan si kapatid na Rene Rio. Sure po yan mga kapatid na magbabalik sa inyo. Hindi lang isa, hindi lang dalawa. Hihigitan pa. Sure ko po yan sa inyo mga kapatid. Wala man ito pagkala ng mga po. Pero yun. Mega love shout out sa 3 million in the house. At sa walong patulsok sa aking munting bahay, maraming salamat po mga kapatid sa inyong patulsok sa aking munting bahay to keep your account your phone number address. Kayong tatlo lang dyan eh, nagtatalo-talo pa kayo. Ako anada kang manugang mo. Ang kabuhayan showcase. Sana all may kabuhayan. Ano? Bakit masama ba sinabi ko? Hindi naman. Mega love shout out sa inyong mga kapatid at sa inyong mga patulsok sa aking munting bahay. Maraming salamat. Maraming salamat. Isa. Guriksu.
Pero umiyak magbalita, may ilang pagkakari. Hindi maganda sa dalawa. Paano? Pero bulan-bulan lang sa akin. Ako itong puntarang bulan mapalaga. Ako itong sa atin puntarang ano. Talaga po. Bakit ito mas hap? Pinupalutin ko sa babae. Hindi lang mag-eyelash. Mark Anthony Bungaw, galing na ako sa bahay mo. Sad to say, binagi pala yung lugar nyo. Opo, ma'am, kapatid na Mami Shark. Nabalikan ko na po lahat ng dumikit sa akin. Labas po muna ako hanap. Sige, baby boy, sige. Mega love shout out sa'yo. Native Food Discovery, isang mapagpalang hapon po sa'yo, kapatid. Maraming salamat sa patamsak mo sa akin. Maraming salamat, kapatid na Native. This is baby boy ba? Hindi baby shark. Marunong ka rin magpatawa, baby boy ah. Maraming salamat kapatid na Native Food Discovery. Maraming salamat. So ano? Kesay. So, ating mama at ating mama. Siguro rin siya nga rin mo. Bumili mo yung nadulo. Matanip na rin siya para sa pandat yung grado. Nawaran nga nito tulak na tabris. Tapos bris 2,000 bilit. Sabi ng gabi. Hindi na maya aloy. Kanagi na yung tulak ng naipit. Pero may sulubot dahil. Muldog sa sulubot. Ay, nagminan. At ay titaw si Rinsan. Saya nagaligigin. Dito saan? Saya nagaligigin. Kaya matawag sa kaya sinayin iling nga pasahan ngayon yung sumakasal sa subri. Rubis da ani pagkaagbak dahil ng hidalo. Kundi sinaway ni Ging. Pero ito gabos bareta na gabirita ni Ging. Lima sana. Diyos mo na po umar. Ngayon sa niya ko po. Tawa pag kinasala natin ko po ang katanina. Awo, may daw ang ito nakampaglit ko. Mahal mo na ako. Kung tayo po, hindi dismil. Uy, kung ano. Pa, kaya tiplog siya, bawi-bawi ka na. Pati sila mo. Pero kung minahapon ang pang-ibang sa lubing sila. Sana? Susa. Kaya naman ka, Eh, sulo man yan gusto kong gawa. Minahapon ang pang-tagawa. Umimuli na nga isa po niya. Umuli sa naman nilang po parang Pampanga. Mega love shout out sa'yo, kapatid na Resel, si Ramirez. Isang mapagpalang hapon sa'yo, kapatid. Pero nato na yung naroon. Ano ba? katabang palikat kita sa Hindi pag may matangatag sa ujan yung lakaw lang sabi. araw tayo. Ang undamo pa. Pala sila ng pa. Mas baba ng pinagpapako ko ng 350. Ayun, guys. Ito talik na tapos. Ang gold mo sa inalawi.
Oo kapatid, di ako nakakapag-ilis na ng madaling araw kasi nakakatulog ako na maaga, pinagpapahinga ko mata ko. Madalas kasi sumakit kaya ayan, madalas ayan nagla-live ako sa ganitong oras na lang. Kaya mag-iarap ko si Lola mo. Ano po naman sa bagong gabal sa dito? Sabi ko, ang dami na oh. Wala, pero. Sige, magparaluwas din na balhin. Dahil naman sa lakas ng kapatid ko. Sa ano? Ayun na, siya ko mangkuran mo sa akin mama. 300. Doon, marang ko na siya. Dahil, nasaan mo? Ano ah? Bago na dito ang kura. Oo kapatid na Rizal eh. Madalas manakit kaya pinagpapahinga ko mata ko. Baka bago ako sumahod nito kapatid, hindi ko na makita yung sinahod ko. Kaya pinagpapahinga ko mata ko madalas. Yung sunod-sunod na hating gabing ginagawa ko sa madaling araw eh, yun na masyadong kuman yung mata ko. Salamat kapatid na Mark. Ay, naswari dito. Yeah. Pinapos na nila. Mag-love shout out sa 7 million in the house. Sa mga nagpapabigi-bigi, sa mga napadaan lang, maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Alas 5 na. Madaliin. Nata. So, premier ko. Pain. Isang mo na. Masira. Yung naluto. Masira naman ano. Saan? Manoy, paali na po muna ako tama. Grabe po kaya ang kapagalan ko today. Sige kapatid na Mark, ingat lagi kapatid na Mark ha. Sige, ingat. Bakit ang video ko Pagkatapos ibenta ka. Textmate ba? Oo. Punta nyo si kapatid na Pink 29 channel. Malapit na goy ha, malapit na. Isang tumbling na lang goy. Isang tumbling na lang talaga. Salamat naman.
Magbubunga rin ang paghihirap ko. Magbubunga rin ang paghihirap ko. Ay daw kapatid na Rainer, sabi ni kapatid na Mark. Ay paano mainit baga kapatid na Mark? Sobrang init ngunyan. Kaya ayan, nagsasanit ang sa imong payo. Kaya pahingalo ka una. Pahingalo nga una, manoy. Dahil ka nga tulos maghigda. Dahil ka nga tulos magkaturog. Pahingalo lang muna. Bisitahin mo kapatid na Rainer si Kwan, kapatid na si Baby Boy na ito yung bata. Ano na ba to? Si Sian Ramliv. Kapatid na Rainer, ito si Ranliv kapatid. Extian Ranliv. Bisitahin mo, mamamangha ka dito sa batang to. Magaling, may potential talaga sa mundo ng YT. Baka pag tumagal, mas bihasa pa to sa atin, mas magaling pa sa atin to. Itong batang to. Bata talaga siya, nakasama ka to doon kay Ma'am Lorna. Tapos si Mami Shark, bisitahin mo kapatid na Mark, kapatid na Rainer. Meron. Scroll mo lang, screen mo pababa. Meron siyang bahay. Ito nga, nakikita ko, si Mami Shark. Alam ko binisita ka nito ni Mami Shark, kapatid na Rainer. Sige ha, Mark, ingat lagi. Bisitahin mo yan, binisita ka niyan eh. Tingnan mo yung bakas niya. Makikita mo naman yun, may bakas naman yun sila eh. Konting-konti na lang. Goy, konting-konti na lang. Isang tumbling na lang, nandoon ka na. At least ang poproblemahin na lang natin yung oras mo. Tama. Tama ka. Tama ka, Mark. Baka yung iba yung mga binigay niya sa'yo, kapatid na Mark. Yung mga kaibigan niya ang binigay niya sa'yo. Baka yun ang nakapunta sa'yo. Oo, kapatid na Mark. Awa ng Diyos. Pinagtsatsagaan ko. Tamad kasi yan eh. Sobrang tamad. Yan yung yung tulad ng sinasabi ko kanina kapatid na Mark na sila yung mga naging member ko na kahit wala sila rito sa akin, binababa ko bahay nila. Para binabalik ko rin lang yung mga nagawa nila rin sa akin. Yung mga palipad-lipad nila, yun, binabalik ko rin lang. Yan, sa awa ng Diyos, ayan, lumalaki rin bahay niya. At siyempre, naghahanap din siya sa iba, ganun. Tinutulungan ko rin lang sila. Baka katagal-tagalan yan, mas malaki pa bahay nila kaysa sa akin.
Oo nga eh. Tamad yan. Hindi yan nagagala-gala. Hindi yan, kuwan, basta nagpapakasaya lang daw siya dito sa mundo ng Whitey. Kaya naunahan pa nga siya ni Kuwan. Naunahan pa siya ni Parikoy, di ba? Mga kasabayan mo yan sila dito pumasok. Naunahan pa siya ni Mary, naunahan pa siya ni Parikoy, naunahan pa siya ni kapatid na Sky Vlog. Naunahan pa siya. Si kapatid na Poor Boys, yun ang hindi medyo napasyal na rin dito. Hindi ko na nasisilip mga bahay nila. Ito si Rainer, ayan, madalas yan dito. Araw-araw. Kaya bilang balik ko rin sa kanila, yung mga nagpalipad sa akin, binababa ko bahay nila. Mag-live man ako or mag-silent, binababa ko bahay nila. Napapag-iwanan na nga yan eh. Ayan si Renner, napag-iwanan niya ng tropa. Wala naman ginagawa kasi. Manggulo lang sa mga live, magpagdaldalan. Masaya na siya dun eh. Pakikipagdaldalan. Mami Shark, dikit na po, kalimbang all na, sabi ni kapatid na Rainy Rio. Nag-out na yan kapatid na Rainer si Mami Shark. Basta binalikan mo siya. Kumusta Goy? Hindi ba busy sa trabaho Goy? Yung isa ko nga rin kasabayan eh, yung isa kong class, yung tatlo kong classmate, yung kasabayan ko talaga dito sa mundo ng YT, naunahan ako ng isa ni kapatid na Leia Mindal, naunahan niya ako. Tapos naunahan ko naman si kapatid na Ding, tapos si kapatid na Kai Bags, naunahan ko sila. Si kapatid na Kai, ayun ka mumoni pa lang. Si kapatid na Ding, kulang, ewan ko kung na rin siya kasi hindi ko nakita na hindi ko pa sinisilip bahay niya. Si kapatid na Kai sinilip ko kahapon eh. Meron na rin siyang harang kaya nalaman kong moni na rin siya. Oo nga eh, konting-konti na lang yan. Kahapon, nakarami siya dito sa akin kasi ang daming pumasok kapatid na Mark na bago. Kaya nakarami siya. Gumraduate siya dito kahapon ng 900 eh. Ayan si ayan si Umgoy. Kaya ako na nga lang nagpupus sa kanya eh. Pinupus ko na ng pinupus. Sasabihin niyan ako pa daw mas atat sa kanya na makagraduate siya. Sabi niya eh, nagpintuhan yan sila ni Parikoy eh. Sinilip ko bahay ni Parikoy kasi nag-live din eh. Nabasa ko yung comment niya doon. Oo nga eh, natutuwa nga ako sa kanya eh. Kasi anya siya, gustong gusto talaga ako makagraduate. Ako naman anya, natutuwa lang. Yan, yung mga kintuhan nila doon eh. Akala nila hindi ako pumasok doon sa kabila. Kaya kung may sinabi sila sa akin na bad, mababasa ko. Maraming salamat sa iyo kapatid na Dits Vlog. Ito nga oh, tingnan nyo, ito si kapatid na Dits Vlog. Nakagraduate na to. Ewan ko kung moni na rin to si kapatid na Dits Vlog. Magkakasabay yan eh. Kayo, ikaw kapatid na Mark, ito si kapatid na Dits, si Rainer, si Parikoy, si Mary Ann. Yan, magkakasabay yan silang kayong nagpasukan dito eh. Ayan, graduate na rin yan. Masipag kasi. Hindi nagkakarig yan. Nandoon. So, Matingnan nga ba ni kapatid na Dits Vlog? Hindi pa, malapit na host, double H na lang. Hindi pa pala, double H na nga rin lang kulang nito. Ang sipag ng batang to rin. Nakasabayan ko to rin doon kay host na Charmaine. Wala kasi akong load lagi manoy. Aram mo na sana ang mga activity ko, ang schedule. Sa bagay, yung mananggad,
kapatid na Mark. Pero hayaan mo kapatid na Mark at pasa at pasaan makukuha rin natin yan. Laban lang go, sabi ni kapatid na Ditch Vlog. Baka gusto mo kapatid na Ditch Vlog magpalipad sa akin. Para sa pin. Tapos pinakabalik ko sa iyo, ibababa ko rito ang bahay mo. Mag-live or mag-silent ako, ibababa ko bahay mo. Tapos ipi-play ko ngayon bahay mo. Hanggang mag-end ako sa aking live, ipi-play ko bahay mo at isi-send ko sa iyo ang resibo ko. Nagbalik ako. Okay lang. Ayan kapatid na Dits. Kunan mo nga to. Ito si baby boy, si Ramlib. Oo, hayaan mo kapatid na Mark. Gagawan ko talaga yan. Kapatid na Dits, bigyan mo nga to itong si baby boy na si Ramlib ng kung meron kang kaibigan din yan, bigyan mo nga to. Kasi magaling tong batang to. Baka pagdating ng panahon mas maging mahusay pa to sa atin. Oo. Ganun talaga. Kahit nga tamsak baby boy, nalalagas. Kanina nga tamsak ko, nakita ko yung kun 5 na, nawala yung isa. Tapos naging 10 na yan, nawala ng 2. Muna pati yung kinakain, pati nga revenue kinakain. Yung bunso dapat sa isang araw 10 lang daw na saging, sabi ni kuya mo Mark. Meron na ako kapatid na Mark, super chat saka super sticker. Hindi ko pa ginagawa yung join button ko. Hindi ko pa ginagawa yung join button ko. Yung super chat saka super sticker meron na ako kapatid. This vlog official dikit na po, kalimbang all na, sabi ni kapatid na Rene Rio. Ito si Rene Rio, patawa rin to Tagal-tagal nyo na magkasama rito. Dikit kalimbang all pala ngayon. Napaghahalata ka goy May natatawa mo ako Tagal-tagal nyo magkakasama rito. The mother Dits. Natawa tuloy si kapatid na Dits. Sabay ho. Tagal-tagal nyo na magkakasama rito. Dikit kalimbang all pala ngayon, Rio. Huwag kang ganon. Maliban lang, naniniwala pa ako sa'yo, Renner, kung yung mga kaibigan mo, ang ibinaba mo dyan at yun ang nagsabi, oo, maniniwala ako. Pwede pa. Yan mismo binaba mo, main mo. Kung sa'yo, asaway ka. Yes, maraming salamat kapatid na Dits Vlog. Maraming salamat sa palipad. Yan Dahil sa nagpalipad ka sa akin ngayon, ipi-play kita ngayon. Pakikita ko sa iyo na ipi-play kita At isi-send ko rin sa iyo ang resibo. Hi, dati host may bahay ako kaso nag-LS ako na terminate kaya gumawa. Oo nga, sabi mo doon kay kapatid na Lorna. Opo kapatid na Dits, ako po ay bawat live or silent ko ibababa ko po ang bahay mo at pabibisitahan natin ng ating mga kaibigan at ipi-play kita ngayon din mismo. Baba mo yung bahay mo para ito, dito na ako magsisimula. Hanap muna ako ng kwan mo kapatid na Dits. Lulubos-lubusin na natin ang pag-play mo. Dito ako sa 9 Ito Nandito ako sa 9.
Sa tingin ko mahaba to. Katulad yung kahapon na plinay ko, siyam din. Agoy, siyam nga lang, super haba-haba. May halos may isang oras. Ayan ha, nag-start na ako, tapos mamaya kung lalabas ka, sumilip ka rito at ipakikita ko pa rin sa'yo. Okay lang yan, at least masusulit mo, mararamdaman mo agad to na papasok to sa'yo. Makikita mo agad to, silipin mo, para sure mo na ginawa ko yung sinasabi ko sa'yo ha, ayan kapatid. Bakante naman kasi to, kaya ito na, gagawin ko na rin ngayon. Host, pa-play po sa playlist ko. Okay, sige, baby boy. Walang problema. Pwede, baby boy, bukas na lang. Kasi naka-play si ate mo. Si ate mo, Dits. Kasi naka-play siya ngayon. Hindi, mararamdaman mo to agad kapatid na Dits Vlog. Kasi siyam to eh. Siya, may mahaba ka rin pala. 34, 41, 26, 26, tapos 4, 8, 9, 11, tapos may seconds. Yun lang ang pinaka-maiksi, seconds. Yung 59, intro outro mo siguro to, no? Mararamdaman mo na mga agad to, kapatid na Dits. Bukas, baby boy, ha? Bukas naman, balik ka uli dito, ha? Para ikaw naman. Total, bakante naman tong isa, kaya ipinili ko na si ate mo. Raina Rio, dan na sa'yo, thank you. Itong dalawang to, parang pinatatawa ako ng mga taong to. Ang tagal nyo nang magkakasama rito. Ang tagal nyo rin itong halos palagi kayo nagkikita-kita rito sa akin. Kalain mo, dikit kalimbang all pa lang ngayon. baka sa isang baka kapatid na Dits. O baka yung isa rin niyang ibinigay sa iyo. Yun the second. Sabi ni Ramli, Rainy Rio, dan na daw po siya sa iyo. Salamat. Kapatid na Dits, bigyan mo rin to si kapatid na Ranlib. Baby boy natin yan. Yan ang pinakabunso natin ditong kasama ngayon. Sabi ni kapatid na Mark Bungaw, Dits Vlog Official, dan na daw po siya sa'yo. Ikaw kapatid na Mark ha, ako po ay ginawa ko rin yung pinangako ko sa'yo na nakarang araw. Ay ginawa ko rin po yun. Hindi ko nga lang sa'yo isinend na din ako nag-send sa'yo ng resibo. Kasi alam ko naman po na ginawa ko na naman po yung pinangako ko sa'yo ha, kapatid na Mark. Para kahit naman paano ay makatulong din naman ako sa inyo dahil sa inyong mga pagbisita sa akin dito, pag-standby, at ng mga lalo na ikaw kapatid na Mark, isa akong kababayan. Huwag kang mag-alala. Matapos ko rin lang tong kay kapatid na dito kay kapatid na kay baby boy na Ranlib. Susunod na naman kita uli para makagraduate ka na rin ha, kapatid na Mark. Kasi laga sa dikitan kahit 5 lang. Nakuha ko 10 agad. Lagas ka. Mark Anthony Bungaw, thank you daw po, sabi ni kapatid na Dits Vlog. Mga ninja ko lang ang dinidikit ko sa kanya ngayon, Manoy. Dati na kaming dikit ni... Oo. Kasi matagal na nga kayo magkakasama rito. Kaya dyan si Rio, at pinatawa nga ako ni Rio eh. Dan dikit ngayon pa lang. Ano ka? Ramlib parents mo nag-message sa iyo, channel ko ikaw lang. Nag-message, nag-manage pala ko po, nagbisita, nagbasa lang ako, talagang mali pa. Partida yan ha, 4 na po mata ko. Pero mali pa binasa ko. Main ko kasi gamit ko, hirap mag-switch account, isang CP lang gamit ko, mag-retired na rin, malapit na. Ako nga baby boy, bigay lang to sa akin. Si Dits, sabi mo kasi Dits Vlog dan dikitam sa Kalimbang All. Ang tagal-tagal nyo na rito magkakasama. Rainy Rio, ako lang po nag-manage sa channel ko. Ako po nagdesisyon na mag-vlog. Oo, di ba? Napabilib mo si kuya mo Rio, Ranlib.
Ako nga napabilib mo eh. Dits Vlog Official, baba po bahay, sabi ni Ramlib. Excuse. Ito ha, kapatid na Ditsa. Ayan, nasa first movie mo pa lang ako ha. First movie mo pa lang ito. Nakailan na minutes na ba ako sa'yo? Maiksi pa. Ayan. Sa lahat ng nandito, love you, sabi ni Baby Boy. Balik ka Baby Boy ha, bukas. At ikaw naman ang isusunod ko ha. Tama rin yan na ginagawa mo para magsabay ang iyong ang turon at ang iyong oras. Oo, ayan si kapatid na Mark, matagal na rin yan. Natagal na rin na-graduate. Hindi pa rin siya namumuni kasi kulang na rin siya kulang din niya oras. Kasi load lang po ang ginagamit niyan. Nasa amin po yan sa Bicol, si kapatid na Mark Anthony. Ranlib, galing mo talo. O, di ba? Sabi ko na sa iyo, Rio eh. Talo pa tayo niyan. Pag tumagal-tagal, mas magaling pa sa atin yan na batang yan. Galing mo, talo mo pa ako. Ayoko humarap sa camera pero ikaw easy-easy lang, o di ba? English speaking pa nga. Renny Rio ok lang, sabi ni kapatid na Dits Vlog. Sabi ni kapatid na Mark, Renny Rio, dalawa kasi account mo. Yung isa, 3. Oo. Hindi lang yan dalawa, ano ka, kapatid na Mark, hindi lang yan dalawa. Sa iyo umaga online klase din, sa hapon dikitan din, sa gabi kay Ma'am Lorna din 9:30 PM tulog na. Tama yan Baby Boy. Kailangan marunong ka mag-manage ng oras mo ha. At kailangan may oras ka rin sa pagtulog. Huwag nyo kaming gayahin. Kami ay walang tulog, Baby Boy. Magaling babata Oo, kapatid na Dits. Magaling. Malamang sa tatagalan mas magaling pa sa atin yan. Baka unahan pa tayo niyan. Pagdating ng oras, mauuna pa sa atin yan. Makakuha ng award. Bakit ka doon natatakot kapatid na Rio? May multo ba daw sa camera? Oo, magaling nga eh. Kanyang kapatid na Rio. Tatlo yan silang bata doon kay Ma'am Lorna na magagaling. Hindi lang sinama nito ni Ranlib yung dalawa niya pang tropa na bata. Gagaling din. Load muna ako at ako trabaho sa'yo. Sabi ni kapatid na Mark, Renny Rio, load muna ako at ako tatrabaho sa'yo. Sabi ni kapatid na Mark, kapatid na Rio. Kasi ba't kayo natatakot sa cam? May kaya no, kapatid na Rio, mukhang magkakasundo rin ganito sa biruan ni Ranlib. Baba na ako host ha, na-train na ako, maingay na. Oo, sige kapatid na Ditsa, nandito pa ako sa iyo ha. Mararamdaman mo naman to na pumasok sa iyo kapatid na Dits, at saka bawat live or silent LS ko ibababa ko ang iyong bahay ha, kapatid na Dits Vlog. Sure yan kapatid. Para mahuli mo ako kung binababa ko ang bahay mo o hindi, sisilip ka muna bago ka papasok ha. Titingnan mo muna kung naibaba ang bahay mo o hindi. Ha kapatid na Dits Vlog, ganon gagawin mo. Play mo naman ako ng playlist ko if okay lang. Oh, thanks. Sabi ni kapatid na Mark. Ma'am Dits, play mo na rin daw. Baka pwede mo rin daw po ika-play siya kasi pareho din lang kayo na yun ang kulang yung dalawa. Pero mas nauna to si kapatid na tumatawag. Nauna to si kapatid na Mark na nakagraduate pero hindi pa siya nakakagraduate sa oras.
Pinindot mo na. Hindi pa. Mark, ay hindi, kapatid na Dits, hindi niya magagawa yan kasi gawa ng si kapatid na Mark ay load lang. Nasa probinsya po yan, nasa amin po yan sa Bicol, kapatid na Dits. Kung magawa man yan ni kapatid na Mark, siguro pwede rin. Depende sa inyong dalawa. Pero load lang kasi yan eh, si kapatid na Mark. Parang ako, load din lang ako. Oo, kapatid na, kapatid, baby boy. May mga nanonood kasi sa'yo. May mga matataas ka kasing views. Dits Vlog Official, malaki ba kulang mo? Ayan kapatid na Dits, sabi ni kapatid na Rainer, tinatanong ka. Dits Vlog Official, sige po. Ayo, add mo po ako sa... Ayan, add mo daw kapatid na Dits. Mali pa sa charge ko. Pwede ako sa alok mo kung ok lang. Ano yun? Philippines ang nanonood sa akin 63% pero taga ibang bansa 43. Oo, baby boy. Ako nga mataas ko taga taga Pakistan eh. Nanood sa akin. Tiningnan ko doon sa Pangalawa lang sa akin Philippines. Kapatid na Ditsa, nandito pa rin ako hanggang ngayon sa iyo ha. Nakapalay ka pa rin sa akin. Bawat live at silent ko tulad ng pinangako ko paulit-ulit para akong sirang CD. Ibababa ko ang iyong bahay. Mega live shoutout sa iyo kapatid na pare ko. Isang mapagpalang hapon sa iyo kapatid. Babalik na lang. Kalimbang all, pabalik na lang. Sino yon? Ang nakalimbang all mo kapatid na pare ko. Totoo ba yan 1k views, $1 lang? Oo. Totoo yun, kapatid na Goy. Doon ka titingin sa, dadaan ka ng Chrome, doon mo titingnan yung kabuuhan. Huwag kang titingin sa YT. Kasi yung sa YT, magkaiba sila ng bilang doon sa Chrome, yung pinaka main mo. Totoo yan. Kung dadaan ka dito sa YT, iba yung bilang sa YT. Hindi sila magkapareho doon sa pinaka main mo. Gulo ni Rainer. Oo, magulo yan. Sobra, Mark. Masarap nga yan na kaibigan eh. Mas magulo kaysa sa akin. Saan ka nagpaggupit? Siyempre, sa barbershop. Ako itong kabuhay pa. Ano? Maapot ang buhay pa. Ayoko nga maniwala diyan kasi yung sinuportahan ko nagreklamo paano siya makaka-view sa ibang bansa nang wala naman siyang kakilala. Alam mo pare ko, kahit wala tayong kakilala sa ibang bansa dahil ang ating mga bahay pag tayo ay palaki na ng palaki ang bahay natin. Kung di ako nagkakamali base sa pinanood ko sa yun, alam niyo na kung saan dapat manood. Totoo yun. Kasi kumbaga ni-recommenda ni Lolo ang ating mga bahay sa ibang lugar. Hindi lang sa atin sa Pilipinas. Hindi naman lahat na ano ibig sabihin ko? Hindi naman lahat na ay dito lang nanonood sa atin sa Pilipinas. May mga taga ibang bansa. Maniwala ka, Goy. Hindi lang naman sa atin dito sa bansa natin ang nanonood ng ating mga palabas. Kasi nare-recommenda yan ni Lolo sa ibang bansa na nakikita din nila ang mga palabas natin. Bakit? Ang halimbawa ko lang sa iyo, Goy, ha. Bakit napapanood din natin ang mga palabas nila dito sa ibang bansa, dito sa mundo ng YT? Bakit ako nanonood nga ako ng ibang palabas sa ibang bansa pag nagugustuhan ko, pinanonood ko. Totoo yun, Goy. Baka di lang masyadong bukas yung isip ng tropa pits mo. Ibig sabihin malaki pa ang oras niya sa akin kumpara sa lugar na yun eh.
wala siyang nakilala. Oo, kahit wala tayong kakilala, goy. Kasi ang mga bahay natin ay rinirekomenda, kaya nga may algorithm eh. Mismo sa algorithm ang nagrerekomenda ng bahay natin na kung mapanood din ng ibang tao. May mga, kung napapansin mo goy, ang mga ibang videos natin sumasama sa ibang mga malalaking bahay. Hindi lang naman tayo rin lang ang nagsasama-sama dito sa mundo ng YT. May mga ibang kasamahan tayo na malalaki rin ang bahay, na sumasama ang mga palabas natin na magaganda. Maniwala ka, ayaw maniwala, edi wow. Kailangan maraming views, like, para tama. Kaya nga minsan yung iba, tama to si Baby Boy. Kaya minsan yung iba nagrereklamo sa mga tumuwad. Tama siya si Baby Boy. Yung tuwad natin, hindi lang naman porke tinuwaran tayo, ikakasama na ng loob natin. Okay lang yun. Kasi once na may nagtumutuwad sa atin, isa lang ibig sabihin nun, kahit hindi tayo nagustuhan niya, pero nasisilip naman po tayo ni Lolo na pwedeng irekomenda ang bahay natin kung kani-kanino. Tama siya si Baby Boy. Yan, bata pa po yan, mas may alam pa nga sa atin. No, tama siya yan, no, mahalaga ang tuwad. Basta ayoko maniwala niya. Bala ka. Ako hindi ako sa nagdudunong-dunungan ha. Goy. Hindi ako nagdudunong-dunungan. Pero bang yan sa mga pinapanood ko, hindi lang porke ako ay nandito na rin ako sa mundo ng YT. Nanonood pa po ako ng mas malalaking bahay kaysa sa akin. Yung mga senior ko po, pinapanood ko pa yan, yung mga kung kani-kanino. Di lang sa Pilipinas, di lang sa kung saan ibang bansa ako nanonood. Para na napagkukumpara ko. Kung totoo nga o hindi, host. Wag mo na pansinin si Reo, saging lang. Ingat kapatid na Mark ha, ingat kapatid na Mark. Sige, magpaingalo ka na manoy ha, dahil na magkaturog-tulos. At yan ka na magkakan, manoy na Mark, at yan ka na magkakan, paingalo nga una, tas inom ka kibulong. Kung masanit ang payo mo, mag-inom ka una kibulong ha, kapatid na Mark. May nagsabi sa akin kailangan daw kasama parents ko sa dikitan, mas marami pa akong alam mo. So, pare kay vlog, 34 asa na ba ang saging na yan? Ako din po nanonood ako ng mga tama. Ito kasi si Rio may pagkakwante eh. Ang point ko, bakit mas malaki pa bigay ng ibang bansa kumpara sa akin, kaming dalawa lang nag-work at sa kanyang ba. Ewan ko sa'yo. Bala kayo dyan. Alam mo Mark, mas mahirap pa ito paliwanagan si Rio eh. Kaysa sa'yo, mas mahirap pa ito paliwanagan na taong to. Hindi agad yan hindi agad yan ano ba tawag sa atin nun? Padadaig, hindi yung pagagapi. Pagpipilitan talaga yan yung dapat na nalalaman niya rin. May sariling dictionary yan eh, si Rio. Oh, bahala ka. Masasabi mo rin yan kapatid na Rio once ikaw nandito na. At once na hit mo na yun na 1K na yan, punta ka doon sa Chrome, tingnan mo yung pinaka main mo, pagkumparahin mo yung doon sa YT mo, tansyahin mo kung sino talaga yung mga top 1, top 2 hanggang top 10 mong mga countries na mga nanood sa'yo. Salamat kapatid na Mark. Tama ka Ranli, video niya halos LS, hindi informative ang kanyang video. Paano na i-view? Hehehe. Sabi mo lang yun. Nakita ko na goy, pero ayoko maniwala
ibang views natin napunta sa ibang bansa. Oo, bala ka. Paniniwala mo yan eh, di wow. Siyempre, minsan magtataka tayo kung bakit may mga taga ibang kuan na nakapanood ng ating mga palabas. Eh, halimbawa mo na lang yan, bakit tayo nanonood din sa kanila? Di ibig sabihin, dumadagdag din ang views na pinanood natin sa kanila kung sinong bansa ang napuntahan natin. 'Di ba? Eh, yung nga ni Manoy, dai nagpa... Oh, 'di ba? Dahil talaga ano mapadaog. Ayan si Rio. Makipustahan pa ako sa mo, Mark. Dahil lang mapadaog. Sabi baga sa taramo sa to sa Bicol, 100% dahil mapadaog. Yan, lalayasan tuloy tayo ni kay pare ko i-vlog. Harang ako para may pang-tax kaos. Oo nga, yun nga, in-apply ko na rin yan. Oh. Nakuha din na rin ako niyan ni Lolo, na-approve na rin ako dyan sa tax na yan. Sabi mo, wala pang sahod, may tax agad. Ang puwit ko. At yan Manoy, nagibo ka kaning gisin na to para ano ba dapat ilagay sa community? May community ka na ba? Wala ka pang community. Sinilip ko kanina bahay mo. Wala ka pang community, pare koy. Sinilip ko nga views mo eh. 11,000 views mo. Tinignan ko kasi kung money ka na, pare koy. Alam ko wala ka pang community. 'Di ba? Kung di ako nagkakamali, pare koy. Nag-love shout out sa iyo kapatid na Rizal. Boss, mga video natin around the world yan. Ay ayaw niya maniwala eh ni pare ko, ni Rainer eh. Ano magagawa ko? Pwede ka maglagay kung ano-ano mangyari. Oo, tama ka. Tama ka baby boy. Tama ka. Yan mo, magaling pa sa atin tong batang to. Nako, dadaigin tayo nito. Pag ito gumraduate, malamang magpapaturo tayo dito. Once na nasa 1K ka na tayo, automatic po na ang lahat ng videos natin eh umiikot sa buong YT, even if ibang planeta. As long na may YT ka lalabas ang, di ba? Eh, wala. Ako gusto ko magka-community, yung iba swerte kasi yung may community pero walang... Oo, ako baby boy, wala akong linagay sa community ko, pero may community ako. May community ka na ba, pare ko? Pero kung di ako nagkakamali, pare ko, wala ka pang community. Kasi sinilip ko kanina bahay mo. At pumunta rin ako sa live mo kanina. Nagtamsak pa ako 2, ipinasok ko. Di mo nga lang nalaman kung sino yung pinasok ko sa'yo. Oo, may community ako pero walang laman ang community ko. Paano kaya kung pumunta yung idol mo sa YT sa LS mo? Ako may community na ako eh, hindi pa naman ako
Sige nga. Oo, may community ka na pala. Kanina ba tiningnan ko kaninang kuwan? Meron ito, nakita ko na kanina yung tiningnan ko kaninang 11,000 ng views. Ano, 6,689 views. Alas 5 na mga. Ang kwan mo, kapatid na pare ko eh. Nainom mo. Ako kasi bago ako nagkaroon ng community, request ko yan eh, ang community ko. Kasi hindi naman agad-agad pumapasok ang community. Once na na-hit mo yung 1K, hindi naman agad-agad pumapasok. Request ko pa yun bago ako nagkaroon ng community. Tagal pa. Pero yung iba, mag-isa lumalabas community. Oo, yung iba, kusang lumalabas sa kanila. Sa akin, 1 week pa. Bago ako nagkaroon ng community. Oo, yan. Pwede yan sa'yo, baby boy. 52 minutes pa naman eh. May tao na nga eh. May tao na nakatambay oh. Si Lady Black Butterfly. Tapos si Jonard Gulabio. May tao na nakatambay oh. Meron na nga ako community host na nahawa ka na rin. Oo nga, meron na. Nakita ko na, sinilip ko uli bahay mo eh. Lenny Rio, bawal po ako mag-LS, mapapalo po ako. Pwede naman yung baby boy. Mama mo lang paharapin mo. Hindi, bawal yun baby boy. Naku, wag kang makinig dyan kay Rio. Puro silent lang kasi alam niyan eh. Hindi nagpapakita. Ayaw magpakita, ilagay ko dyan Team Unggoy, leader, orang. Ako hindi ako naglagay. Pangako, wala akong, may community ako pero di ako naglagay, di ako nag-post. Sure, nako, magkakape muna ako. Ako ito, kape-kape tayo pag may time. Parang lasang pabango. Ang bata hindi magmula sa pabango. Ay, matanda na ako, baby boy. 48 na ako. Kaya nga tinatawag nila ako orangutang eh. Ako daw ang leader ng mga unggoy. Oo. Mabait yun si Ma'am Lorna, baby boy. Kita nyo, basahin yung sabi ni
Baby boy, papa ko nga 46, huwag ikahiya ang pagiging matanda. Kayo ang nagdisiplina sa mga batang cute like me. Aasenso tong batang to. Mm. Ako hindi kusang lumabas sa akin. I-request ko pa bago dumating sa akin yan na community na yan. Malaki ang pasok pag may LS. Cute-cute daw ako, sabi ni Ma'am Lorna. Hindi sabi ni mama mo, baby boy. Hindi sabi ni mama mo na ikaw ay cute. Huwag ka maniwala dyan, baby boy, na 25 yan. Pangalawa ko na to eh. Pangalawa ko na tong kape. Hindi ba sinasabi ni mama mo na cute ka? Sinasabi ay pogi ka. Siyempre mama mo yun eh. Pare ko Hindi ako nangisda. Hindi ako nangingisda ngayon. Tignan mo yung isang kuwang ko. Puro pababa. Kaya mo na. Basta tumaas lang ang kuwang ko. Ang tanong sa iyo, baby boy, alin ba dyan ang gusto mo sa sinabi mo? Sabi mo kasi pogi ba o cute o pangit o maganda. May survey tayo ngayon. Alin ba dyan ang gusto mong sabihin namin? Sige, ikaw muna mamili. Alin ba dyan ang gusto mong sabihin? WS ko mag 100 na Yahoo. None of the above. Kasi ang sabi ni baby boy, pogi ba daw siya? O cute? O pangit? O maganda? May survey, yun, may survey daw siya. Alin bang gusto mong sabihin dyan? Pogi, cute, pangit, o maganda? Alin ang gusto mong sabihin dun? Ikaw lang na muna mamili. Play all mo ako, baby boy. Sabi ni kuya mo Mark, baby boy. Ikaw muna mamili, baby boy, kung alin ang gusto mo. Ano daw? Ano sabi mo, baby boy? Rainer, Rio, play mo ako. Beke naman. Kapatid na Rainer, baka pwede mo daw i-play si kapatid na Rainer, si kapatid na Mark. Nakaplay pa kasi sa akin si Kwan eh. Si baby boy bukas naman. Nakaplay pa sa akin si kapatid na Ditz oh. Yan, kapatid na Mark. Sige daw. Nindiyan ni Mark Bungga, walang time sa panonood ng pagdikitan lang talaga po kasi isang sipi lang gamit. Ganun ba? Ate Soy, ang tawag sa'yo, baby boy. Hindi, uso ngayon, Lods. Rio, tingnan mo to si baby boy oh. Tatagal talaga nito, gagaling to. May potential to. Mapupunta to sa grupo ito si baby boy. Alam na kung saan to mapupunta. Pag laon-laon ito, mapupunta to doon sa grupo.
Sana magbago. Sana hindi matuluyan. Tiyan mo, kanina pa ako kay kapatid na Dids Vlog, oh. Nasa pangalawa pa lang ako. Itong pangalawa niya, sobrang haba nito. Halos kalating oras to. Patawa ka rin pare ko eh. Sinabi mo pa talaga ah. Talaga lang ha, talaga lang Rio ha. Nakakasawa na bang tawagin ng Tisoy? Dami bang gusto magpa-picture? Kahit naman kami baby boy, gusto rin namin yan. Gusto rin namin yan mahawakan ng ganyan na sinasabi mo. Lahat tayo na nandito sa mundo ng YT, gustong makahawak niyan, gustong makareceive ng ganyan. Kumbaga yan ang pinaka-plaki mo, pinaka-award mo kay Lolo talaga once na nakahawak ka ng ganyan na sinabi mo na yan. Oo, mamaya kapatid na Mark. Hindi lang siguro. Kasi sa panahon ba naman ngayon napakahirap makakuha ng basa-basa ng mga saging. Makakakuha ka ngayon, mamaya mawawala. Makakakuha ka ngayon, mamaya mawawala. Okay na sa akin na kahit hindi mo na ako makakuha niyan, basta makatanggap ako ng pinaghirapan ko, masaya na ako doon. Sana nga, ano ba ako yung premiere ko? Baka nag-play na premiere ko? Ah, hindi pa naman. Baka na ito. May na signal. Sige, salamat ka kapatid na Mark Anthony. Salamat. Makulit din to si Baby Boy eh. Ayan, parang TikTok lang. Pamparampampam. Grabe si Lolo nung nag-grade 2 ako, doon nagsimula yung lagas na araw-araw. Ah, di naman araw-araw sa Oo, kahit magdikit ka, kahit maghanap ka o hindi ka maghanap, araw-araw ka pa rin lalagasan. Ganun talaga. Kaya ang gawin mo, maghanap na lang. Oh, at least kahit lagasan ka ni Lolo, ah may pinapalit ka. Kasi sa lagasan ka, wala ka naman na hinahanap.
Madali lang talaga, kung tutuusin madali lang. Kaso nga lang talaga, yun ang diferensya. Mabuti kung naghanap ka ngayon, mamaya-maya hindi kakainin. Ang problema nga, naghanap ka ngayon, mamaya kakainin, sosobrahan pa nga. Minsan nadadala pa puhunan, yung isang nga kahapon ba yun? Oo, may bisita ata kahapon na hindi pati puhunan niya dala. Oo. Ayan si TM daw, para tumalino, is smart daw pala, Globe. Mundo nga naman, Globe. Talino talaga ng batang to. Mr. Eleganza, mega love shoutout sa iyo kapatid. Maraming salamat po sa iyong pagbisita kapatid na Mr. Eleganza. Hello din sa iyo kapatid na Mr. Eleganza. Maraming salamat. Nagbaba po guys si kapatid na Mr. Eleganza. Baka din nyo pa po kaibigan. Pwede nyo, uy sarap. Sarap naman ito kapatid na Mr. Eleganza. Sana all. Magtatamsak lang ako sa iyo kapatid ah. Kasi nakadikit na ako sa iyo eh. Oo, medyo late. Medyo late sa akin. Wala ka bang module ngayon, baby boy? Hmm. Okay lang 'yan. Matalino ka naman eh. Mukhang matalino ka naman, kayang-kaya mo 'yan. Guys, baka din nyo, kaibigan pa to si Mr. Eleganza, pwede nyo bisitahin ng kanyang bahay. Baby boy, bisitahin mo bahay ni Mr. Eleganza. Sure yan, baby boy, na babalikan ka niyan. Halika din eh. Ito. Sinikon? Pulutan pa yun? Halika na, Cons. Lumang ka mo. Dami assignment, kapagod, imbis na makarami ng... Guys, malapit na mag-start ang premiere ko ha.
Oo. Nang pagpasyal ko nga doon na nagsama tayo doon, baby boy, eh, kasasahod niya pa lang ata. Ay. Bakit may alit sa abang? Dan na daw po sa iyo, Mr. Eleganza, si baby boy.
Mega love shout out po sa iyo, Ma'am Mila Pry. Isang mapagpalang hapon po sa iyo, Ma'am Mila Pry. Shout out daw sa iyo kapatid na Rainer, sabi ni Ma'am Mila Pry. Magkakilala pala kayo. Wala. Ano meron? Ito, nandito tayo. Tinitingnan ko kasi yung kuwan ko, yung premiere ko. Malapit na kasi mag-start. Yapa. Sabi ko.
mo. Hindi mo. Ulit mo, no? Day off mo ba? Day off mo pa pala, Ma'am Mela Fry. Buti naman may day off ka. Hindi na ba malamig dyan? Sa inyo? Pero kahit may araw, malamig pa rin. Oo, kasi malaki ng bahay talaga nun, kapatid na Rainer ni kapatid na Popoy. Hindi pa nga siya Moni. Laki-laki na nga ng bahay nun. Kakalula rin bahay nun kapatid na Popoy. Nine degree lang naman lang naman. Malamig yun. Walang pasok yung anak mo, Mamila Fry. meron pala. Ikaw lang ang wala. Nasaan ka na, Goy? Busy ka na ba, Goy? O nagagala ka na naman?
Mega love shoutout sa iyo kapatid na dito sister. Maraming salamat sa iyo kapatid. Sa iyong paharang, maraming salamat. Maraming salamat po kapatid na dito sister sa paharang mo. Mega love shoutout sa iyo kapatid na dito sister. Sino ba yung kanina? Maraming salamat sa patamsak mo sa akin kapatid. Kumusta kapatid na dito sister? Na sumahod na ba sa mundo ng YT? Ito, ganun pa rin. Hindi ko pa rin naabot ang aking pin. Maraming salamat kapatid na Rainer sa paharang. Anong kaso wala na? Tingnan ko muna ang aking primer. Baka nag-primer na ako, wala ako. Oh, malapit na. Oh, ang hirap-hirap. Ang hirap-hirap ka abutin kapatid na dito sister ng para lang sa pin. Hindi basta-basta naaabot. Kung aasa ka lang talaga sa harang mo, wala. Mahirap pala talaga abutin. Nahirapan nga ako sa para doon sa $10 saka pa kayo sa $100. Kaloka. Mag-iisang buwan na ako. Sa katapusan, isang buwan na ako. Mag-iisang buwan na ako sa katapusan. Wala pa rin. Majirap. Ano daw? Yung cellphone ko. Sino mo yun? Sino na ginom dito na? Si Mena ginom? Say, Okay. si Ano? Yugayad. Ha? Yugayad.
Mga gagana ko ba? Mega love shout out sa 4 million in the house at saka sa kanina ko na yan. Pati ba naman tamsa kinakain? Saan ka pa? Pati tamsa kinakain. Ano na lang kaya hindi kakainin ni Lolo? Kaloka si Lolo. Mag-love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat sa inyong mga kapatid. Sige, ingat kapatid. Na dito sister. Maraming salamat kapatid. Maraming salamat kapatid na Rainer. Punta ka kapatid na Rainer sa pimer ko sa kabila. Mag-start na ang pimer ko kasi. O nag-start na nga. O malapit na. 5 minutes to go. Mag-start na. Hindi ko magamit yung isang CP kasi gawa ng nakaplay sa bahay ni kapatid na Dits eh. Kapatid na Dits ito ha, hanggang ngayon nakaplay ka pa sa akin no. Ayan no. Pangatlo pa lang ako hanggang ngayon. Pangatlo pa lang. Sa sobrang jaba ng iyong bahay. Majaba. Napakajaba ng bahay mo. Duper duper. Mga
Maraming salamat sa nakatambay dyan. Maraming salamat po mga kapatid. At sa inyong mga patulsok sa akin, maraming salamat. Mega love shoutout sa 3 million in the house at saka sa 13 na patulsok sa aking munting bahay. Mega love shoutout sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Hanggang ngayon kapatid na Dits Vlog ha. Nandito pa rin ako sa bahay mo ha. Ayan. Pang-apat pa lang ako. Mega love shoutout sa pasilip-silip lang dyan sa nagpapabidi-bidi o napadaan. Maraming salamat po sa inyo.
Doon na. Coins. Ay. Mega love shout out sa iyo kapatid na Res Bids. Maraming salamat sa iyong patamsak sa aking kapatid. Maraming salamat. Maraming salamat kapatid na Res Bids sa pagbibigay sa video. Maraming salamat kapatid. Opo kapatid. Tatamsakan ko po yung kapatid na pimer mo. Ito.
Yan eh. Sarap eh. Kumain sa tita ka. Ito ko rin. Ano ito? Okra. Nasaan brown? Kunya, so tari kang bunay. Pinaganyang daga. Ano ba yun? Gusto. Yung nalay bakul.
Kapatid na res, videos na nakatamsak na po ako sa Pimer mo kapatid. Kung nandito ka pa man o nakikinig ka pa man kapatid na res, nakatamsak na po ako sa iyong Pimer. Maraming salamat. Maraming salamat po. Bye-bye po mga kapatid. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyo mga kapatid. God bless you mga kapatid. Bye-bye.